Ano sa English ang baso? Ginaim ng tubig. Ano sa English ang baso? Ano sa English ang kutsilyo or sundang? Oh, nice. Ayo ah. Ano? Ay, mati na, mati. Ano sa English ang Hiligaynon. kutsara? Ha? Spoon. Ano sa English ang baso? Ano sa English ang baso? Ginaim ng tubig. Wala pa. Ay, ano man yung sabot? Kapiyan. Hindi sabot. Kapiyan. Ano sa English ang baso? Ginaim ng tubig. Ginaim ng tubig. Ano sa English ang baso? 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 Oh, glass. Gitodlo kayo sa lahat. Gitodloan sa lahat. Ano naman? Ay, gitodloan sa lahat si Rino yaw. Ano? Di na. Ano sa English ang bangko? Bangko. Pungkoan. Ano sa English ang bangko? Ano sa English ang bangko? Wheelchair. Pungko. Pungkoan. Ano sa English ang bangko? Wheelchair. Iwata. Wheelchair. Wheelchair. Ano sa English ang bangko? Chair. Oh, chair.